Hi kitchen friends! Welcome to a special edition of Jules Flavor Bliss. Ngayon po ay Black Saturday o Sabado de Gloria at bawal pa rin kumain ng karne. Kaya gagawa kami ng smoked fish or ang favorite nating tinapa. At medyo kakaiba po ang aming paglulutuan. Ito ay ang German style smoking ng fish. Tara po, magsimula na po tayo. I-prepare na rin po natin yung ating gagamiting parang mini oven at ang ating guest cook na isa sa mga specialties nito ay ang aking husband. Yan pong sodas na yan ang magbibigay ng flavor sa ating fish. Pero hindi po siya ordinary na sodas. Galing po siya sa mga bark ng mga trees na ginawa pong powder. At may sarili na rin siyang flavor. Ayan po, ilalagyan po natin ng alcohol yung mga maliliit nilang kalan. Ito po ang magluluto doon sa ating tinapa. At yung fish din naman, na marinate ko na rin po siya kagabi sa toyo, calamansi or lemon at konting paminta. Para po talagang tagos hanggang kaloob-looban ang flavor or talagang malasa ang ating tinapa. At medyo shy type po ang ating guest cook sa araw na to. Kaya ayaw din niya magpakita sa camera. Kung may nakikita po kayong payong dyan, hindi po kasali yan sa pagluluto. Medyo mahangin lang po dito ngayon. Kaya baka po mamatay yung ating apoy sa ilalim. Kaya po may nakabukas na payong sa may gilid. At gusto rin po naming pasalamatan sina Mr. Mike and Linda Stockman of Germany. Sila po ang nag-introduce sa amin itong fish smoker na to. Kahit ano pong isda ang lutuin nyo rito, pwede. Basta yung alam nyo na medyo firm ang kanilang laman. At also, pwede rin po kayong mag-smoke ng karne. At iluluto po natin siya ng 20 minutes. At ito po ang isang way to check na gumagana ang ating smoker pag may lumabas pong usok dito. At i-check po muna natin. At malapit na po kasing mag 20 minutes kung okay na ang color niya. Kung maaway nyo lang ang napakasarap na aroma, gugutumin din kayo. Ayan po, medyo golden brown ang color niya. Ano dapat kulay? Yeah. Oh yeah. 20 minutes. Medyo dark po ang color niya kasi sa pagkakababad sa kanya sa toyo. Pero kung hindi po natin siya i-marinate sa toyo, makikita po natin na yellow gold po ang color ng ating fish. Ang fish smoker na ito po is talagang napaka-handy, pampamilya. At pwede niyo pong dalhin kahit saan po. The moment of truth. Yay! Tinapa. Napakasarap niya sa kanin. At isasawsaw mo pa sa suka na maraming bawang at may sili. Wow! Eksaktong-eksakto. Ayos na ayos, nakakawala ng kahit na konting ng homesickness. Kasi po dito sa abroad, talagang marami po kaming namimiss na mga pagkain. But dito sa ating smoker na to, anytime, anywhere, pwede po kaming gumawa ng tinapa.
So thanks ulit Mike and Linda Stockman. Wow, so yummy! Tinapa. Tara, kain po tayo. Ganyan po kaming gumawa ng tinapa rito abroad. So kahit papano, naiibsan po ang aming homesickness sa mga masasarap na pagkain dyan sa Pilipinas. Thanks for watching! Happy Easter!